magmumukbang challenge ako. Yes, kasi yun ang pinakasikat ngayon sa YouTube. Yes, ewan ko ba kung sumikat pa ba siya ngayon, but sikat na sikat siya, so gagayahin natin. So, bago pa yan ay maglagay muna tayo ng lip tint. Ayan. So ngayon ay magmumukbang challenge ako. Hindi muna ako mag-makeup kasi medyo wala na yun ako naisip na gagayahin. But meron ako naisip, si Mimi ang gagayahin ko sa susunod kong vlog. Dapat mag-update kayo sa aking channel. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, don't forget to like and subscribe, click the bell notification para ma-notify kayo sa mga bago kong upload na video. So ngayon ay magmumukbang challenge na ako. So meron akong food dito. Actually guys, ang mukbang na ito ay iisang food lamang. Tapos meron siyang mga sauce na iba't iba ang sauce. So ang food na yun ay ang mango. Ito siya guys, ang mangga. So meron akong mga sauce dito. Ito na may ketchup, tapos may toyo with sugar, may toyo, may sugar lang, then may suka, then may asin. Yes. So yun siya ang aking mga sauce na ginawa kanina. So yun, uunahin ko ay ang bet kong sauce, ang toyo with sugar. Yan siya guys, ang mukha niya guys. Yan siya. So, ayan, kain natin. Ang sarap niya guys. Ayan siya guys. Ayun, tapos na ako sa toyo with sugar. Next naman natin ay ito ang ketchup. Ewan ko guys kung anong lasa ng mangga at ketchup. Try natin. Masarap siya guys ha. Ang fairness. Ang ganun na napili kong sauce. Nag-earthquake. Pasensya na po. Pamangin ko siya. Sobrang malikot. Yan siya guys. At ang tunog niya ang sarap niya guys, promise. Next naman, tapos na ako sa ketchup. Next ay dito naman tayo sa ating suka. Harap. Sarap niya guys. Ang sarap guys. Next, sugar. Ang sarap guys.
Ito siya guys ha. Next naman ay ang asin. Asin ulit. Ewan ko guys kung ano Tagalog ng asin, but sa amin ay asin siya. Ito siya guys ang itsura niya. Sarap guys sa fairness. Next naman ang last but not the least, ating toyo. Toyo lang siya, walang sugar. Nagpilit na ta. Top yes. So yun guys, kung may pipiliin akong sauce, yun siguro ang sugar with tool guys. Sarap niya. Try niyo. Be? Ato be? Ayun guys, tapos na akong kumain ng mangga. Next ay, actually guys, hindi ko siya saging lang siya. Para hindi tayo yung ating baba ay hindi ayun yun. So, kain natin siya. What's up guys? Ayun guys, tapos na ako mag-mukbang challenge. So kung nagustuhan yung mukbang challenge guys, bigyan mo ko ng like and subscribe. Click the bell notification para ma-notify sa mga bago kong upload na video guys. Thank you sa mag-subscribe sa akin and panoorin nyo ang next vlog ko. Magpa-shoutout ako doon, magla-live ako siguro sa susunod kong vlog. So kung gusto nyo magpa-shoutout nyo, comment kayo doon at i-shoutout ko on the air. So thank you for watching this video guys.